What is up again? It's me, Lolo Max. Ngayon, pupunta tayo sa Baguio para at least masubukan na rin natin itong ating bagong gulong. Sa mga hindi pa nakapanood ng aking last vlog, nagpalit na po pala tayo ng ating gulong from stock tire to Viz tire, 150/60/17 sa likod, and then sa harap naman is 110/70/17. So pareho na silang 17. Ang ating rim naman ay 4.25 sa likod and then 3.0 sa harap. SPD, yun po yung brand niya. So, para at least masubukan na rin natin kung gaano siya katindi, ano ba siya ka-stable sa highway, mag-expressway na rin tayo. Let's go! Dublin Putz, train Dublin Putz. Para sa mga nagtatanong kung kumusta ang handling nito dito sa expressway, so far so good. Tumatakbo tayo ng 80, 90. Okay lang, malakas kasi hangin eh. Kaya hindi ko rin masyadong kaya medyo dahan-dahan din lang tayo. Pero yun lang talaga napansin ko rito. Kung ano yung actual speed na nakikita natin dito sa may speed meter natin, ano po siya, bali -10. Yun napansin ko talaga dito. Though hindi ko pa naman talaga nasubukan yung mag-speed test, maglagay ng cellphone gamit ng GPS. Hindi ko pa siya nasubukan kasi wala akong cellphone holder. Pero may mga subscriber tayo na nagsabi, yun nga daw yung nabago sa kanila. -10 kung ano yung actual reading dito sa may speed meter nila. Pero syempre, the more na bumibilis tayo, the more na mas lumalaki yung ima-minus natin dito. Kasi the more na bumibilis, more rotation. Wind drag, okay pa rin. Eto, may boost dadalan. Tignan natin kung gaano kalakas ang wind drag niya. Whee! Oo, diba? Mas stable talaga compare mo sa dati. Dati, ganyan, hihigop ka na ng hangin na ito eh. Grabe lakas ng hangin. Ito mahirap pagka naked, classic, ganun yung mga motor nyo. Kasama sa dibdib, tinutulak ka talaga ng hangin. Dito sa bangkingan, eto, kung okay. Sarap. Hindi nga lang yata masyado magagamit yung pagka natin ngayon sa Twisties kasi nga medyo maraming sasakyan ngayon dahil Holy Week ngayon, kaya ito, is tayo pila-pila. Layo na ng handling niya compare mo sa dati, sa stock. Ngayon talaga kahit na ganito, yan, banking mo ng medyo halos pahiga, okay din lang eh. Hindi mo lang mararamdaman na dumudulas siya. Alam mong mas maano yung traction mo sa kalsada compare mo dun sa stock. Of course, mas maliit yung gulong, mas intact pa sa kalsada, and mas malapad yung gulong, intact sa kalsada.
daming umakit ngayon. Ang init po kasi ngayon, panahon. Kahit nga po dito sa Baguio, nakita ko yung ano, kung anong temperature nila ngayon dyan. Nasa 18.3. Di ba? Init nun para sa Baguio. Diba? Sarap higaw. Whee! Hindi ko man lang mararamdaman na ano, medyo tumudulas-dulas siya. Hindi. Maganda rin talaga kasi itong gulong din natin. Oh, my favorite bridge. Gusto ko ng tulay na ganyan, yung doon, yung bakal. May bakal sa taas. Ganda lang. Di ba? Kaya yung view na yan. Woo! Sarap talaga rito. Kahit pa ulit-ulit mong balik-balikan tong lugar na to. At napansin ko rin dito, gumanda rin yung ano, yung position ng katawan ko. Medyo dumiretso lang siya, eksakto lang yung kamay. Hindi siya yung parang masyadong nakataas yung kamay, nakataas masyado yung balikat. Mas na-relax pa ako dito sa posisyon na to ngayon. Sarap yung ano, sarap na yung maniobra lalo. Para lang siyang bisikleta. Parang maliit lang na motor. Parang sarap lang yung ganun-ganun, no? Grabe itong nagbabike na to. Nagtanong sa akin yan kanina eh, kung malayo pa na ba yung Lion. And yun nga, 3 to 4 kilometers pa nga ako. Mukhang nadismaya si kuya. Ito pa maganda sa motor na to, kahit todo ahon, diba? Naka 4th gear pa ako. Wala lang, maning-mani lang sa kanya. Relax na relax pa rin yung makina. Dinig niyo yung pipe natin. Mas maingay pa yung sniper sa atin. At syempre wala man tayo pupuntahan kundi sa Janhay. At sinabay ko na rin kasi yung ano, may nag-order sa atin ng t-shirt. Halos magkalapit lang kami dito sa ano. Kalma. Taga San Roque lang po siya, kaya sabay ko na. Sa mga gusto pong order ng t-shirt sa atin, still available in the size of medium, large, at XL. XL, ganito po yung sasuot ko. Tambay muna tayo ng Janhay. Tapos diba? Hot chocolate sa 7-Eleven. Yun naman ang kaya ng budget natin eh. Sa susunod nga po pala, sasabihin ko rin sa inyo kung ano yung mga pinaka-budget meal. Pinaka-budget na pwedeng gastusin, pwedeng i-set up sa mga motor natin, from the motorcycle itself na napakamura lang for the 400cc category, hanggang sa mga accessories niya, hanggang sa mga helmet na suot natin, sa mga forma kung pwede. Sasabihin ko din lahat yung mga yan. Kasi kinagustuhan ko rin lang talaga sa ganito, relax lang, di ba? Including yung mga sa forma. Hindi mo kailangan pumorma ng todo, na mukha talagang kailangan naka-camelback, naka-racer, ano, gano'n. Mga mura lang lahat, including yung mga sapatos, including yung mga itong helmet na lang. Magkano lang to? Kung itong murang helmet na to ay kaya naman yung ibigay yung protection na hinihingi natin, okay na to. Natin kailangan gumastos pa ng ano, kasi ang helmet naman sa totoo lang kailangan mo magpalit every now and then. Like for example, like 5 years, gano'n, kailangan mo na magpalit. Kasi nga, ang plastic na ito minsan nabibrittle din, especially kapag lagi nagagamit, naulanan, naarawan. I don't know, sa mga high-end na helmet mas mahal, malamang mas maganda quality. Sarado yung mga sarado yung mga shop dito sa ano ng Janhay. So yun,
final thoughts sa ating gulong, mas maayos talaga siya. Mas magandang handling, mas stable sa high speed sa highway, and sa bangkingan hindi siya dumudulas. Maganda rin siguro dahil sa performance rin ng gulong na napili natin, which is the Beast tire flash. Kasi ito, alam ko yun, ito budget Milton na gulong na kumbaga kapantay na ito yung mga Michelin, gano'n. Hindi ko lang masyadong kabisado yung compound ko na meron ng compound na to, pero maganda, as in maganda talaga. And of course yung sa size kasi medyo lumapad tayo, so talagang intact siya sa kalsada, kumbaga. So yun, maraming salamat. So ngayon, hanggang dito na lang po muna, at mamayang gabi deliver na rin natin yung ating t-shirt. Sir, maraming salamat sa pag-avail. At sa mga hindi pa po nakapag-avail, bilhin na po kayo. At kung paano mag-avail, i-like nyo lang po ang aking Facebook page, Ming. And i-chat nyo lang po ako doon. Ako po mismo magre-reply po sa inyo. Maraming salamat po ulit. God bless you all. God bless us all. Maraming salamat. Have a good day. Ciao.